What's up mga ka-unique? Magandang araw sa inyong lahat. Gagawa naman tayo ng door. At ito ang gagayahin natin. Ito siya ay mga bato. At ito ang glass. Pero ang sabi ng may-ari ay papalitan daw ng putos na gumagapang. Kasi yun. Umpisa natin. Tapos na mga ka-unique, ito ang gagayahin natin, kaya samahan nyo ako. Bakbaga na!
lives on Drury Lane. Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane? Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane? Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane. One eternity later. Wow. Kumusta mga ka-unique? Nagaya ba natin ang ating design? Kaya yun, kung hindi pa kayo nakapag-like, mag-like na kayo, and share, comment, subscribe, and notification bell para updated kayo sa susunod na mga bakbakan.